The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radio Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes at 90.7 naman sa Legazpi City. Live rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko ngayong araw na ito ng Biyernes. Kasama natin ngayon si Jalamari Literal, ang anak ni Tatay Jerry Literal na ngayon ay may iniindang sakit na acute urinary tract infection o UTI. Magandang hapon sa iyo, Jalamari. Hello po, magandang hapon din po. Kumusta na po ang inyong tatay sa kasalukuyan? Ngayon po, hirap din po siya tumayo. Mahirap din po talaga siyang gumalaw dahil po sa sa hiniinda niyang sakit. Bali po kahapon, pinabasa po yung ultrasound niya. Bali po yung nung resulta is may nakita pong gallbladder po. Ang sabi po ng doktor na kailangan daw po operahan sa madaling panahon daw po kasi parang nagkalat na po yung... Baka may infection. Opo. Okay. Kailan pa siya nagkaroon ng UTI? Yung una po kasi, sir, nung una po kasi nasaksak po siya. Nasaksak? Nasaksak, naoperahan po siya. Saan siya nasaksak? Sa Pasig po. Oo. Tapos, inuwi po siya dito para po dito na lang po siya magpagamot. Mm. Naging okay naman po yung operasyon niya. Mga ilang weeks po, ayun po, hirap na po siyang tumayo. Yung tuhod niya daw po nanghihina. Tapos pag kumakain po siya ng marami or konti, sumasakit po yung tiyan niya. Okay. Naisip po namin na baka sa opera po, may mga gamot po na pinapainom. Tapos hanggang po sa nanghihina na siya, hindi na siya makatayo talaga. Pati yung pag-ihi niya po, hirap po siya. Naisipan po namin na ipa-check up sa Donsol Hospital. Ang po doon is may acute UTI daw po na daw po. Okay. Matanong ko lang kasi sabi mo nasaksak. Bakit siya nasaksak at sino ang sumaksak? Hindi din po namin alam kung sino po. Pero napagkamalan lang po siya. Napagkamalaan. Opo. Mistaken identity. Oo. So, ilang tama ba ng saksak? Doon yan sa Pasig? Opo. Isa lang naman po pero sobrang lalim po. Kasi nag-50-50 din po nung si Papa eh. Saan yung tama? Diyan sa tiyan? Dito po. Oo. Pataas. Pataas. Opo. So, isa lang ang tama pero nag-50-50 dahil medyo matindi yung pagkakasaksak. Okay. Kayo po mismo ang nagbabantay sa tatay nyo? Ngayon po hindi po kasi nagtatrabaho po ako. Bali po nasa pinsan ko po si Papa ngayon. Dati ano ang trabaho ng tatay nyo? Construction po. Sa construction. So ngayon, hindi na siya Hindi nakakapagtrabaho? na po. Okay. Matagal ba siyang nagtrabaho sa construction sa Pasig? Opo, sobrang tagal po. At umuwi lamang siya dito sa Bicol dahil sa nangyari? Opo. Sa pagkakasaksak? Pagkakasaksak po. Nagsisikap sana yung tatay nyo, masipag sana. Opo. Kaya lang Kaya medyo lang yun nga dahil po. doon, natigil tuloy sa pagtrabaho. Opo. So, ibig sabihin, sabi mo nga, hindi nakilala ng tatay mo kung sino ang sumaksak? Hindi po. Wala. Wala. Blanco. So, walang napanagot. Wala po. Ayun, partner. Kasi partner, pag gano'n na pataas, syempre partner, may mga parts dyan. May mga organ. Oo, kahit anong posisyon, meron talagang tatamaan siya. So, ang tanong ko ngayon sa iyo, kasi sinabi mo na nasaksak itong si tatay mo, malala ba yung pagkasaksak? Opo, malala daw po kasi pati po yung bituka niya nadama. Ayan. Nabutas. So, pati yung bituka tinamaan. So, nakapagsampa ba kayo ng kaso dahil... pero na-mention mo kanina, sinabi mo na Hindi nakilala. hindi nakilala. So, walang kaso. Wala po. Oo, pero nagkaroon sana ng investigasyon. Opo, bali po nung pagkasaksak daw po kay Papa, may mga tanod daw po na pumunta sa bahay nun kasi parang may nakakilala po. Pero di po talaga as in nakilala. Tapos pagdating po ng mga polis daw po sa bahay nun, wala na daw po yung sumaksak. So nababanggit mo na parang mistaken identity, pero sa tingin nyo, ano kaya yung pinaka iba pang rason? Baka meron kayong iniisip na itong si Papa nyo ay merong
nakaaway, merong kagalit? Wala po, ma'am. Bali po kasi yung kwento ni Papa sa akin. Kasi umuupa lang po siya ng bahay, ma'am. Bali po yung inuupahan niya pong bahay, isa lang po yung gate. Tapos yung parang kapitbahay niya, babae, parang may kabit, parang ganun po. Tapos, akala po siguro kay Papa, yung asawa ng babae. So, ibig sabihin, yung Nung nagsasara daw po si Papa nung gate, parang hindi niya daw po nakita na may biglan na lang daw pong lumitaw, tapos biglang saksak sa kanya, kaya di daw po siya nakapalag. So, posibleng yung sumaksak sa kanya, yung kabit ng babaeng kapitbahay. Nagselos. Nagselos. Okay. So, kumusta ngayon si tatay? Ayun po, hindi nakakatayo. Hindi nakakatayo dahil sa sakit niyang UTI. Pero nung matapos nung masaksak, naka-recover naman siya. Opo, mga ilan weeks din po. Naging okay naman po siya. Kaya mahirap Tapos- partner yung mahirap yung ganyan na napagsilusan ka, napagkamalan ka pa. Oo. Kasi ako naranasan ko na yung partner. Na napagkamalan ka, Oo, na medyo pinagsilosan ka pa. Bago pa kinasal si Ellen Adarna sa si Derek Ramsey, parang Diyan ka nagsilo naman, si Derek partner. Ramsey sa Iba akin. talaga yung dating ng kagwapuan mo, partner. So, ayan, naisingit Si bigla. yung kaibigan mo, si Paulo Contes. Oh, my friend. Muntik din magsilo sa akin. Iba ka talaga, Kasi partner. nakita niyang nagtitinginan kami ni Sa bagay, partner, kasi iba ng dating ng mukha mo ngayon, partner, namumulang-mula na. Ayan, iba na. Balik tayo basta dito. Okay lang yan, partner, basta wag lang yung Coast Guard ang magsilos. Delikado tayo Oo, dyan. baka tanungin ka din, ayun problema mo sa katawan ni... Ilublob tayo sa dagat. Ayan, ano yung problema mo sa katawan ni... Ayan. So ngayon, sino yung katulong nyo? Kasi siyempre si tatay hindi na nakapagtrabaho. Sino na lang yung katuwang ni tatay sa pang-araw-araw niyang gastusin? Bali po kasi, ma'am, yung mga pamangkin niya po, mga pinsan ko. So Kapatid. merong mga mga maayos naman na trabaho. So yun tumutulong. Opo, yun din po tumutulong kay Bilib Papa. ako sa iyo kasi kahit ganun yung kalagayan ng tatay mo, talagang naandun, partner, yung positibo sa buhay, nakakangiti pa rin siya. So, bali ngayon, ano yung pinakakailangan nyo? Bakit ka lumapit sa programang ito? Ano po kasi, ma'am, kailangan po kasi ni Papa operahan daw. Kasi nung pizza dos po, pina-ultrasound po siya. Kahapon din po pinabasa yung ultrasound. May nakita po sa ultrasound na yung gallbladder daw po. Yun nga daw po, kailangan daw po maopera Maoperahan. kaagad. Okay. Bakit? Ano yung sabi ng doktor? If in case na hindi maoperahan, ano yung possibilities na pwedeng mangyari? Ano daw po kasi yun, ma'am, parang kumalat na po sa Yung katawan. infection. Mahirap yung mga pagkalat na ganyan. Sa kasi baka ma-infection. Ikaw talaga, part. May takot ka bang nararamdaman? Sobra po. Ano yun? Kasi po, ma'am, di ba po kaka-opera lang ni Papa. Tapos, suggest na naman ng doktor opera. Kaya parang naawa ako kay Papa kasi baka di niya po kayanin. Kasi mahina din po yung resistance. Ilang taon na ba si tatay? 59 po. 59. Ito, partner, Jala Marie, para mabigyan ng solusyon ang alalahanin mo, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Melinda Ibio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Ma'am Melinda. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga sumusubaybay sa ating programang Tabang Oral mismo at sa ating bisitang binibini sa kanyang hinihiling na tulong medikal. Opo. So, Ma'am Melinda, ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List dito kay Tatay Jerry na kailangan palang maoperahan? Opo. Ganito lang po yun. Kung ang kanyang binabalak ay idudulog natin sa Bicol Regional Health Hospital and Training Medical Center, ito pong BRHMC na ngayon na dating BRTTH, atin po siyang matutulungan dahil ang BRHMC po ay isa sa mga partners natin pagdating po sa tulong medikal. So dyan po, nandyan po si Ate LV at pagka po siya ay lalabas na, dumulog lamang po sa tanggapan ni Ate LV at i-assist po natin siya sa kanyang bayarin sa ospital. Yun po ay hindi siya mamumroblema, dadalhin niya lang po yung mga requirements na kailangan po natin doon sa requirements sa tulong medical. Subalit kakausapin din po siya ni Ate LV para ma-assist po siya doon sa kanyang mga bayarin. Huwag po kayo mag-alala dahil sigurado pong matutulungan natin ang inyong pagpapagamot ng inyong tatay. Opo. Ayun. Ma'am Mel, kasi nababanggit nyo na aasikasuhin itong
lahat ng pangangailangan nila Jalla Marie para sa kanyang tatay. So ano po yung mga requirements or dapat pong isumite ng pamilya para po matanggap nila itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Actually po, sa kanilang parte, yung ID ng papa niya kung meron, kasi kailangan po yun, o yung ID ng beneficiaries, isa po yun. Tapos, yung certification lang po sa barangay, na sila ay bona fide na residente ng isang barangay. Tapos, pagdating po dyan, yung requirement po talaga niyan ay yung hospital billing. Kaya po, iintindihin na lang po natin yun kapag ka po lalabas na lamang tayo. Ayun. Pag po muna tayo mamroblema ng mga ibang requirement dahil madali lang naman po talagang makomply ang mga requirements natin sa panahon ngayon. Opo. Ayun. So, ibig sabihin nito, Ma'am Mel, hindi magiging hadlang yung mga requirements for the meantime. Ang importante, mapagamot Hindi po. natin si tatay, matulungan ng Ako Bicol, at saka na lang itong Yes. poproblemahin ng pamilya kung ano man yung mga requirements. Basta, ang tulong ng Ako Bicol pagdating sa bill ay laging naandyan. Ora mismo. Ora mismo. Correct. Opo. Correct. Kaya po, wag na pong mag-atubili. Kailangan pong dalhin nyo lamang sa ospital. Pagka po nandun na lamang kayo, amin pong kakausapin at sigurado pong pupuntahan din kayo ng aming coordinator po para po kayo ay matulungan. I-assist po kayong personal dyan ni Ate LV. Opo. Okay. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Melinda Ibio. Maraming salamat din po sa inyo. Huwag po kayong mag-aalala dahil ang Ako Bicol po ay palaging nandyan. Ano man po ang kailangan natin na tulong, inyo lamang pong ipaabot sa programa. Yan po ay dahil sa ating butihing chairman at founder ng Ako Bicol, si Kong Zaldico. At katulong po dito natin ang isa pang ating representative na si Kong Jill Bongalon. Maraming salamat Thank you po. so much, Ma'am Mel. Ikaw na. Ako Bicol, katulong Thank you po. na. Kakampi Cut pa. up. Ayan. So, Yes. narinig mo Thank yun, you. Jalla Jalla Marie. Marie. So, naiiyak ka, Jalla Marie. Bakit? Sobrang saya ko po, ma'am, kasi maopera na po si Papa. Ayan, so narinig mo si Mamel na Aalalayan ka ni aalalayan Ma'am ka, LB. hindi ng muna Ako magiging, Bicol. hindi hadlang yung mga problema, Ang requirements, importante, ipasok na sa ospital si tatay mo. Ayan. Saka na natin problemahin at aasikasuhin nyo ng Ako Bicol. At sagot na ng Ako Bicol ang hospital bills. Maraming salamat po, ma'am. Ano yung mensahe mo para kay tatay? Pa, yan na, maoperahan ka na. Dito na lang na, Diyos. Ayan. So, Jalla Marie, alam namin na kapos kayo sa buhay, kailangan nyo ng panggastos pang araw-araw, partner. Eto, Jalla Marie, tanggapin nyo po itong financial assistance. Galing po ito sa programa ni Congressman Saldi na Ako Bicol Tabang Ora mismo. At maliban dyan, pag uwi mo, mayroon ka pang bibit-bitin na food packs mula pa rin kay Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List sa Tabang Ora mismo. Ayan. Ngayon naman, Jalla Marie, ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico sa Ako Bicol Party List at sa palatuntunang ito? Maraming salamat po ng sobra kasi kung hindi po dahil sa inyo, baka hindi po namin alam kung anong gagawin po namin. Maraming salamat po kasi agad-agad po kayong nagbigay ng tulong. Ayun. Ma'am sir, thank you po. Opo, you're always welcome po. Ang sabi ni Yan. Congressman Saldi, lahat ng problema nyo, sagot na ng Ako Bicol Yan ang Party misyon. List sa loob ng ospital. Ano? Yan ang misyon na talagang ipinagpapatuloy ni Congressman Saldico at ang kanyang mula sa pusong adikain na makatulong sa mga kapwa Bicolano at Ayan. Pilipino. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mga sikyo sa isang kilalang shopping center iniwan ang kanilang agency matapos mag-file ng bankruptcy. Kaya mga kaaksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan
mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilimuan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ayan, partner, makakausap natin ngayon partner sa linya. O partner, nagbabalik ang tabang ora mismo. Oo, nakabalik na. Medyo kasi marami partner ang lumilipad na mga ideas. Tapos, hindi, mali ka naman. Masyado mo naman formal na ideya. Hindi ideya, mga chismis na lumilipad. Chismis. Isa pa dyan, partner, yung sinabi Tapos, mo na... kanina may langaw pang lumilipad. Tapos may sinabi ka pa, partner, na nakaramdam ka na ba ng saksak na pataas? Sabi mo kanina, ganun talaga pag nasaksak ng paitaas, maraming tinatamaan. Siyempre, yung Kaya mga gusto kong itanong internal sa'yo, organs. Gusto kong itanong sa'yo kung naranasan mo na bang masaksak ng pataas? Pataas, oo nga. Anong tinamaan? Partner, dito na tayo partner kasi makakausap natin sa linya ng telepono partner si Sir Egmedio Belardo Jr., isang security guard sa kilalang shopping center sa Naga City. 8 taon na raw siyang security guard sa nasabing shopping center, ngunit noong taong 2019, hindi na raw nahulugan ng kanyang ahensya ang kanilang mga benefits tulad partner ng SSS, PhilHealth at Pag-ibig. Ayan, magandang hapon sa iyo Egmedio Belardo. Hello po, good afternoon. Opo. Sir, matanong ko lang po, ano po itong pangalan ng agency na inirereklamo nyo na hindi kayo inuhulugan ng inyong mga benefits? Bali po ma'am, Surety Grand Lock Security Agency po yung pangalan ng agency namin. Last 2019 to 2020 po siya naghawak.
Anong pangalan? Anong Ulit po. pangalan? Oo. Surety Grand Lock Security Agency po. Security Grand Lock Security Agency Grand po. Lock. Surety Grand Lock Security Agency. Security, Yes po. Grand Lock Security. May lock. Yes po. Insure ikaw daw partner. Isa lang yung security doon. Surety. Ayan, Surety Grand Lock Ayan. Security Security Agency. Ayan. Yes So, matanong ko lang, ilang taon ka na bang nagtatrabaho dito or hawak nitong agency ito? Bali po ma'am, isang taon lang naman kami niyan ma'am hawak. Agency na yan ma'am. Sa ngayon po, wala na naman po ako doon. Opo. Sa isang taon na nababanggit mo, okay naman yung mga previous months. Or ngayon nyo lang nalaman na hindi talaga kayo hinuhulugan itong agency ninyo? Bali po, anong mga previous months, kasi nag-check po ako ng aking benefits through online po. Wala po talaga, kaya nirereklamo namin doon sa company namin. Okay. So ilan ba kayong mga security guard na nagrereklamo dahil nga dito sa sinasabi nyo hindi kayo hinuhulugan ng benepisyo? Bali ma'am, sa coordinator po, may 8 pa po na hindi nakaka-claims po na benefits po. And the rest po, security, uniform security po, meron din po. Okay. So bale, yung 8 plus ikaw, di 9 kayo? Yes po ma'am. Pwedeng ganyan ma'am, siyam po. Aha. Matanong ko lang, bakit ngayon nyo lang nalaman na hindi kayo nahulugan nitong agency nyo? Sa loob ng isang taon na pagtatrabaho mo under dyan sa agency, ngayon nyo lang nalaman. 2019 Oo, pa yata. 2019 pa. Bali po ma'am, nalamanan po namin ma'am na mga previous month, June kami nag-start sa kanila po. Mga August po ganyan, nag-check na po kami. Kaya nga po nirereklamo na namin doon sa pinopostingan na namin. Okay. So, ibig sabihin, nung nalaman nyo, nagreklamo na kayo, ano daw yung dahilan? Bakit hindi kayo nahulugan ng mga benefits nitong agency? Wala na po man po sila ma'am na dahilan kung bakit hindi. Basta sabi daw po, uhulugan nila. Maghintay lang daw po. So, ibig sabihin, nung sinabihan kayo na maghintay lang, naghintay din naman talaga kayo? Yes po ma'am. Pagkatapos po namin mag-report doon sa company, naghintay lang po talaga kami ma'am. Kasi ang iniiwasan po namin, baka pag-initan po kami ma'am. Okay. So, isa kang security guard, meaning ikaw ay may mga post kayo, di ba? Kung saan kayo nakaposte, kung saan kayo naka-assign. So, matanong ko lang, saan ka ba naka-assign? Bali po, naka-assign po ako ma'am as security coordinator or security service coordinator, Metro Naga po. Bali, Calabanga yung covered namin and Tulidmanan. Metro Naga sa Libmanan, Camarines Sur. Yes po. Okay. So ano yan? Isa ba yung mall? Isang Bali po naka-posting po kami kay LCC po. Okay. So naka-post din kayo sa LCC. Ibig sabihin kayong Siyam, iba't ibang post niyo. So ikaw ay naka-assign ka din sa LCC. Yes po, ma'am. Okay. So ito bang reklamo nyo ay nilapit nyo na sa concerned agency or dito sa mismong nababanggit mong mall na LCC? Yes po, bali po ma'am, already reported na po yan ma'am, kompleto po. Bali dapat po nga dinidinig na yan, kaso po hanggang sa report na lang po ma'am Bali nag-usap-usap na kami niyan last December 2022 kaso po hanggang ngayon po wala pa po kaming update. Though naintindihan naman po namin na may legal process sila or documents na kailangan tapusin. Kaso po, siguro matagal na po yung 3 months bago pagkatapos namin mag-usap ng December. Maisingit ko lang kasi may nababanggit ka na mga legal documents. So bakit? Ano sa pagkakaalam mo? May problema ba yung agency sa pag-comply dito sa LCC or ano sa pagkakaalam mo? Kasi nababanggit mo na may legal documents na kailangan ayusin. Meron po ma'am kasi sa pagkakaalam ko po ma'am, yung sa billing po ma'am, yung nakapangalan sa cheque po ma'am is agency po. Which is daw po, hindi naman pwedeng ipangalan agad-agad sa amin. Kaya po naintindihan naman po namin. Tama. Kasi
ang may transaksyon at may kontrata, Yeah. yung kliyente Tama. at saka yung security agency. Walang direktang Kontrata or relasyon. relasyon. Yung security guard na naka-assign sa kwan doon sa mismong kliyente. Tama. Oo. Opo, ma'am. Ganun po, sir. Okay, yung agency, nasan yun? Bukas pa ba? Nag-ooperate pa ba yung agency? Last update po namin, sir, parang hindi na po sila nag-ooperate. Kaya po yung habol na lang po namin, yung pininding namin na billing, doon sa nasabing establishment. So hindi na nag-ooperate, meaning wala na, total na nagsarado na yung agency, wala na. Yun po ang pagkakaalam namin, sir. Yun po yung sabi ng may-ari po. Opo. Matanong ko lang, kasi nababanggit mo nagsara, ito ba ay formal na ng bankruptcy? Nagdeklara? Or nagdeklara ng bankruptcy or basta sanang nagsara? Para pong nag-declare daw po sila ng bankruptcy. Yun po yung sabi nila po after po ng meeting namin sa kanila. Pag dineklara kasing bangkarote partner, ibig sabihin, luging-lugi. Luging-lugi ang negosyo. Okay, Agmedio, dyan ka lang makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Juan Salomeo, ang may-ari mismo ng inyong agencyng pinapasukan dati. Okay, so magandang hapon po, Sir Juan. I'm sorry po, I won't entertain anymore. Yun na yung side ko, ma'am. I hope you understand. I've discussed it already. Nag-usap na kami ng tao ko. Kung ano yung sinabi niya, yun na yung side namin. So ayaw ko na mag-comment din So hindi na ho kayo, simplify the issues. Mang Kasi Juan, wala naman ako ibang sasabihin. Mang Juan, hindi na ho Okay kayo po. magpapaliwanag. Ay hindi na po ako magpaliwanag kasi yun na yung sinabi ng tao ko. Matanong ko lang, yung agency mo ba nag-ooperate pa ngayon o sarado na? Ay hindi na ito problema yun. Wala na kami operation sa Bicol but still... Hindi, nagtatanong lang po ako. Hindi ko pinoproblema. Nagtatanong lang ako kung nag-ooperate pa ba o... It's not your problem, sir. I refuse to Hindi ko nga po pinoproblema. Tinatanong lang kita, Mang Juan. Pasensya na po, ha? Ayusin mo ang pagsagot mo. Ang tanong ko sa'yo, kung nag-ooperate pa yung agency mo, sarado na. Basta inuulit ko po, kung ano yung sinabi ng tao ko kanina, yun na yung stand namin. Kaya nga po tinatanong ko, nag-ooperate pa ba yung agency mo? Wala na. Nag-ooperate po kami. Ano ho? Nag-ooperate. Saan? Ay, it's not your problem. Hindi nga po tinatanong lang kita. Hindi ko nga po problema yan. Nagtatanong lang ako. Ay, nasa Manila ho kami. Ayun! So kayo'y nag-ooperate pa. Sandali lang, sir. Makinig ka po muna. Opo, nakikinig po ako. Sige. Sa Manila. Yung operation namin niya sa Bicol before, it's exclusive for LCC. Ngayon, if you ask me, kung nag-operate kami siyempre dito sa head office. Ayun. Okay? Okay? O, yun lang po. So basta dito sa Bicol, wala na kayong operation? Wala na po kami operation dyan. Ayun. Okay. Sir Juan, ganito po sabi po kasi ng LCC, dahil daw hinihintay pa para ma-release po itong pera para po doon sa mga security guard, hinihintay nila na maisumiti po ninyo yung mga dokumento na kinakailangan po. Ayun nga po, ma'am. Ulitin ko lang ha. Kung ano yung sinabi ng tao ko kanina, hindi ko na kailangang ulitin. Opo. Nasabi nga po niya, nag-usap na kami, na-relay niya na at yun na rin yun. Pero sa alam ko po kasi, Sir Juan, isa sa mga problema na hindi po nyo nasi-secure is yung DTR po ng mga security guard. Ganito po yon, ha? Ulitin ko lang yan. With regard sa DTR po kasi, ganito, natandaan niyo yung nagbaha dyan. Nung mag-pull out kami sa LCC, lahat ng file namin dinala po doon sa Calabanga. Unfortunately, binaha po yung mga files. Okay? So hindi na namin nare-retrieve yung ibang files. Actually, we are telling this to LCC. Okay. Okay. So kaya kami, humingi kami ng consideration sana kay LCC last year pa na sabi ko baka pwede i-consider yung mga ganitong sitwasyon. So sa madaling kasi sabi, hindi na talaga namin ma-retrieve yung mga DTR kasi unang-una, yung ibang mga tao wala na. So sa madaling sabi, Mang Juan, inaasikaso nyo rin sana itong problemang ito na nirereklamo ng mga security guard ninyo. Inaasikaso po namin dyan since last year pa nag-uusap kami. In fact, we had a final meeting with them sometimes in November. So sa tingin nyo, itong tanong ko, Mang Juan, sa tingin nyo may pag-asa pa ba na makakuha ng benepisyo yung mga tao nyo? Wala na. In fairness with LCC, may commitment na sila to pay. Ayun. Alam po yan ng mga tao kasi sir, na mag-usap po kami online, kasama po yung mga tao.
and they know what we had agreed upon. Okay. Okay. Ganito, Sir Juan, gusto ko lang maging malinaw, Sir Juan. Sa nagiging problema po ngayon at reklamo ng mga sikyo, gusto ko lang po malaman, kanino po nagsimula yung problema? Sa inyo po bang agency or sa LCC? Hindi ko po inaano na may fault, no? Kasi ako, ina-emphasize ko yan sa mga tao na we are not looking here kung sino may kasalanan. Ang hinahanap natin dito... Pwedeng sabihin na kasalanan ng Okay. LCC, kasalanan namin. Tama. We admit na both sides may kasalanan. Kaya sabi ko sa mga tao, magtulungan kami. Ayun. So ang hinahanap natin dito, Mang Juan, kung paano... Wala po kami sa point na magsisihan kung sino may kasalanan. Tama. Kaya kami nag-uusap with them to facilitate na maayos kasi gusto din naman namin mabigay yung para sa tao. Opo. Naintindihan ko po, Mang Juan. So ang maganda po nito, sinisikap ninyo na sa magkatulungan ng sa ganun, Yes, ay actually, mabigyan ng benepisyo yung tao. We are in constant coordination with LCC. Ayun. So anong Kaya mensahe lang, mo dito? yun lang po din sabi ko, sir, sa mga tao, na sabi ko, bigyan natin ng enough time si LCC kasi Ayun. sabi ko, marami din silang inaasikaso na ganitong issues with other agencies. Okay. So ganito na lang, Mang Juan. Ano ang mensahe mo na naisiparating dito sa mga nagrereklamo? Yun lang. Try to coordinate with the 10 members because during the meeting, alam nila yung kung ano na pag-usapan namin with final meeting. Ayoko nang i-reiterate yun kasi alam nila kasi yung iba doon kasama sila sa online meeting namin eh. Okay. So makipag-coordinate lang sila. Ngayon sabi ko nga, kung medyo nagkaroon ng delay, ang sabi ko naman sa kanila, hintay-hintay na lang natin si LCC kasi pinaprocess naman nila. It happens lang na hindi nila napaprocess sabay-sabay yung mga billings. Oo. Okay. Pero according sa LCC, Sir Juan, hinihintay na lang daw nila na ma-secure ninyo yung mga kinakailangan nilang documents kasi ready na. Ready na yung... May iba po kasi kaming usapan doon and it is internal with us. Okay. Iba kasi yung may hinihintay sila sa amin. Iba yung pinaprocess. Okay. Okay. Magkaiba po yun. Meron kasi ibang billing na may kailangan kami ikumpleto at meron namang ibang billing na pwede na i-process. Opo. Ang importante nito, Sir Juan, inaayos nyo din po yung counterpart nyo para mabigay sa mga security guard yung benepisyo pong hinihingi nila. Tama? Yes, nandoon na lahat yun sa ibigay sa kanila. At Very good. Very good ka dyan, Yun Sir ang Juan. importanteng marinig Alam nila natin. kung magkano yung kanilang ine-expect na marireceive. Opo. Yun ang importante, Mang Juan, na maramdaman itong mga nagreklamo na kayo ay kumikilos at hindi nyo pinababayaan na mabawalang saysay yung kanilang hinahabol na benepisyo. Ay, hindi po namin pinababayaan yan. In fact, even na wala na kaming operation dyan, na nagsasakripisyo kami. Very good. Ako para pumunta yung tao. Yan ang tama. Yan ang dapat, Sir Juan. Okay. With that, Mang Juan, maraming salamat po. It is our obligation sa mga tao. Kaya lang, Very good. unfortunate na medyo nahahamper din kami sa sitwasyon. Alam naman natin na dahil nung mag-pandemic, hindi rin kami nakakagalaw kahit gustuhin man namin. Okay. So, after na lang pandemic, saka kami nag-resume. Okay. So, Mang Juan, aasahan na lang po natin yung pagtutulungan ninyo at pagsisikap ninyo na ma-aksyonan itong reklamo ng mga tao. In fairness po kay LCC, talagang nag-uusap kami. Okay. Kahit anong busy nila, sinisingit nila yung issue na yan. Kaya ang sabi ko lang din sa mga tao, hintayin lang natin, bigyan natin si LCC ng enough time. Maraming salamat, Mang Juan. Thank you so much. Okay, no problem. Okay. Egmedio. Ay, hindi. Ang Egmedio, Si Egmedio, yung nagre-reklamo. Egmedio, andyan ka pa ba? Yes po, andito po. Okay, Ma'am. so napakinggan mo si Sir Juan, itong... Sir Juan pala, bakit Mang Juan naman? Oo. Yes po. Alala ko kasi yung chichiri. Ano masasabi mo, Egmedio? Kasi ang sinasabi ni Sir Juan, inaayos naman daw nila, so meron na daw kayong alam kung paano yung proseso at kung ano yung napag-usapan ninyo. Opo, ang sa amin lang po kasi ma'am, from 2019 to 2020, ano na pong taon ngayon ma'am? 2023 na. Yes po, 2023 na po ma'am. Bali po, napag-usapan na din namin po last December 2022. Kaso po, ang sabi nila, mag-update sila ma'am. Ayan. Which is naiintindihan namin ma'am. Mayroon po kaming contact sa kanila. Hindi naman po nagre-reply and wala pong update. Ano na lang pong gagawin namin ma'am? Ayun. Ano na po? Pero napakinggan mo din na, Egmedio, na sinasabi ni Sir Juan na inaayos na nila. So we hope na dahil sa programang ito na ilapit mo sa amin, mamadaliin talaga, partner. Baka hindi naman sinungaling si Mang Juan. And sasamahan...
Egmidio, Bali ganito, kasi- Yes, po. sasamahan ka namin sa DOLE para at least, partner, yung mga benepisyong ito, partner, ma-identify ng DOLE kung ano ba yung mga benepisyong hinahabol ninyo. Aalalayan ka ng team namin Igmedeo at yung mga kasama mo para formal na makapagsampa ng kaukulang reklamo nang sa ganun ay mapabilis-bilis yung pag-aksyon nila. Okay po. Oo, Okay. kasi Maraming nababanggit mo na 2019 pa, palaging ganito, mag-a-update, pero wala naman. So, para naman, yung inaasam nyo na benepisyo ay makamtan nyo na sa madaling panahon. Okay. Copy So, po. Maraming salamat po. Igmedeo, ano ang gusto mong sabihin sa programa natin ito ngayon na tinutugunan yung inyong reklamo? Maraming salamat po sa inyo po, sir, kay Congressman Saldico po, and the rest of your staff, sir, sa pagdinig po sa aming reklamo po. Salamat po. Ayun. So, yun ang pinaka-importante, partner. Naibsan ba yung bigat na nararamdaman, yung mga katanungan, Egmedio? Opo, madam, maraming kuyan po. Maraming salamat po at narinig namin yung side ng agency ulit. At sa ilang buwan po kasing naghintay kami na mag-update sila, at least po narinig namin na gano'n na po pala. Ayan. Okay. Huwag kang mag-alala, Egmedio, tututukan namin ng programang ito, itong reklamo ninyo, para naman yung kahilingan yung benepisyo ay makuha nyo na. Kasama itong 8 pa na mga security guard na kasamaan mo. Copy po. Noted, ma'am. Maraming salamat po. Okay. Yan, partner, ang ma-action. Ma-action, partner, pero sabi niya, huwag mo nang poproblemahin Ay, hindi ko nga pinoproblema yun. Oo, problema niya yun. Tinatanong ko siya. Iniintay ko na sabihin mo, problema mo to, hindi ko ito problema. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook, Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang sa Lunes po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Josmo Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga